another outdoor and cycling attire for MTV, the Trail Man. Suwabe ang looks at matibay ang fabrics, kaya sa rides mo, e-Trailman mo. Designed and engineered by Manang Loming Store, MLS. Kakaiba tong mini velo kasi kahit pumadyak kang paatras, tatakbo pa rin siya pa forward. So try mo kuya. Oh. Ayan ang tulin. Atras mo nga siya. Ayan. So tumatakbo pa rin siya kahit pa-reverse yung pedal mo, pero moving forward. Yun mga kabikers, mayroon tayong ipipicture ngayon na mini velo, modern na mini velo mga kabikers. So check natin yung specs, alamin natin yung bigat niya at saka yung presyo niya. So samahan nyo ako mga kabikers. So ito yung mini velo na Deleda ang brand mga kabikers. Kulay niya gray, glossy. Tapos may mga decal siyang kulay yellow at saka kulay pink. Ba, nagsama ang yellow at saka pink mga kabikers. Okay, sa kanyang top tube may decals dito na day 20, tapos yellow at saka pink na decals. So mayroon siyang gasket o reinforce para patibayin itong seat tube. Tapos yung hinang dito visible mga kabikers. Dito tayo sa seat stay. So mayroon siyang decals na pink and then sa dulo yellow. So sa chainstay naman, ito ang kanyang brand, Deleda. Tapos mayroon nitong decals na C, tapos A8. Ito ang kanyang mountain point for battle cage. So dito tayo sa kanyang head tube mga kabikers. So ito ang kanyang logo. So yung frame nito alloy mga kabikers. Tapos dito sa kanyang spacer 1, 2, 3, 4, 5. So 5 ang kanyang spacer mga kabikers. So ang kanyang steam powered by Deleda. So ang kanyang handlebar from Deleda pa rin. So handle grips niya mayroon siyang palm rest. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano mag back pedals nitong mini velo mga kabikers na modern. So ang kable niya, mga cables dito dumaan sa baba ng top tube. Tapos dito naman sa kanyang shifter o connecting doon sa kanyang mechanism pag mag back pedals tayo mga kabikers. Ito yung mechanism niya pag mag back pedals. So ito ang fork niya mga kabikers, sa bakal lang po to. So ang gulong na ginamit is Kenda. Ayan, ang size nito 20 by 1.50. So kakaiba ang kanyang gulong mga kabikers. Manipis yung knobs na malapad. So Deleda pa rin ang brand ng rims. Tapos mayroon siyang reflector. So naka disc brake na to mga kabikers. Naka single speed lang siya. Yung crankshaft niya Deleda. At tapos ang kanyang pedals standard lang din. Naka quick release seat post clamp from Deleda. Yung seat post Deleda pero alloy na rin siya. So naka single screw ang kanyang rail clamp. Tapos yung upuan niya Deleda. So naka self bearing na yung BB nito mga kabikers. So pwede natin lagyan ng fender dito kasi mayroon na siyang butas. Ganon din dito sa fork, mayroon na siyang butas. So pwede lagyan ng fender. Yung hubs nga pala nito mga kabikers, naka bolt type. Pati dito sa likod bolt type. So yun nga, ito po yung mechanism for reverse. Kasi pwede mo siyang papatakbuin habang naka reverse pedal. Pero ang takbo niya pa forward. So mayroon siyang side stand. Ito ang kanyang brake caliper. So yun mga kabikers, check natin kung gaano sa kabigat. Ayan ang bigat niya mga kabikers, 10.29 kg. So nga pala mga kabikers, ang price nito 7,000 pesos. So kung trip nyo tong
modern na Menivelo, visit lang kayo dito sa kay Kilas Bike Shop o Kilas Bodega. Yung link ng Facebook page ilalagay ko dyan sa description at ipipin ko dyan sa comment section. So hanggang sa muli, see you on my next video and ride safe, kabikers. So ang gagawin natin mga kabikers, mag-pedals tayo pa forward. So yun yung basic na pag-pedals ng bike mga kabikers. So dito sa bagong Menivelo o modern na Menivelo, mayroon siyang back pedals. Ito ang kanyang switch. So pipindutin na natin sa dito. Yan. So ngayon papakita ko sa inyo ang back pedals na nagmo-move forward siya. So ayan po ang bagong Menivelo mga kabikers. Mayroon siyang back pedals.